Dampete Baliti Sur Road. Dito din ay masarap tumambay mga idol, malamig ang hangin, tahimik at maganda ang view. At shoutout na din pala sa mga nakasagot ng tama sa tanong natin na sila Rudy Mislang Ferrer, Diane Basic Bagat, Midran Ilap, J.R. Bill Laser, Mercedes Junio, Ayla Loyola, Amihan Esrel Sanaira, Leila B. Bautista, Ariel Custodio Juan, Renz Balateco, Ken Garcia, Brad Solomon, Amelia Fer Encino, Dolce Trinidad Datuan, Jonath Doria, Elsie Total, Giner Sibayan, Rosenda Ballesteros Bogogan. Semuanya sandali at katalan siti, bugel na matamlay umputi.